Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. That's me. NANI?! And Hi! Welcome to my YouTube channel! Kumusta niyo mga cousin? Dito naman si Paolo para maghatid ng mga memes for the week. So, simulan na natin! First meme from Friendly Tagalog Memes and Rant. Timbadang. Sumisigaw yung anak ko sa taas. Daddy, unang-una pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko to. Yes! Isa kang gago! Bakit mo papasukin ang kwarto ng anak ko, tahawakan mo ang kamay, isa kang timang? Timang Desu! Hindi nyo pa nalalaro yung game na to, it's Doki Doki Literature Club. Next meme from History Memes PH. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. Ito, unang-una Hokage ng Pilipinas. Maraming naging babae si Rizal. Sila Josephine, yung mga Hokage mahiyake. Ito ang tunay na Hokage. May respeto sa babae kahit marami siyang babae. Hindi yung pasok, labas. Hindi yung pagkakantot kalimo. Hindi pwede gano'n. Kailangan mahalin mo ng tunay. Kung hindi kayo nagkatuluyan, on to the next meme. Salamat, matuto tayo kay Pepe, ang hari ng mga Pepe. Next meme from Apet Cruz, the best jingle ever. Pepe Pacheco, no. Nandirito na ang ating pag-asa. Ang Pepe na mabangon ay malinis pa. Si Pepe ang magpa